Okay, siyempre magandang araw mga kate. Kaya siyempre meron tayong mga cruise na gagawin. Okay. TikTok, all stop, all stop. So yan, may siyempre nagagawa tayo ng microwave. Okay. Hanwichi. At umaapoy siya rito. What? Umaapoy rito. Ngayon, ito, gawin natin. Ayan. Ayan o, may bakat siyang apoy. Ngayon to, palitan natin to. Okay. Palitan natin to dahil dumidikit na. Damn! Yan tayo siya. Kabila. So malit ito. Hindi siya much. So magpapabili na lang tayo. What? Bro, what are you talking about, man? So nakabili na ng pyesa. Spicy meat. Yeah, boy. At naikabit ko na rin. Wow. At ang gagawin natin ay titestingin na lang, no? Okay. Ayan. Medyo talagang luma na siya, oh. Kinakalawang na. So ito, naikabit na natin. Dito dati umaapoy. May lumalabas na apoy. So ngayon kabitan natin ng bago at titesting natin. Okay, let's do it. Okay, isasaksak natin. Tignan natin kung may apoy. So ayun, wala na. Hindi na siya yung umaapoy, nag-spark dun sa loob. Oh my God! Wow! Oh yan, nagkukoks na siya. Nice. Aba, mainit. Sana all. Mainit. Mainit. Okay, okay na. So ito lang ang nasira sa kanya. So ayan, okay na siya. Okay.